Ikaw ang mas makita. Gutom ka na? Ito, ma. It can be so right. Teach me how to dog it. Teach me. You are I can see the dream living in your eyes. Good evening, Philippines, Bicol Province. A thumbs up, please. Thumbs up. Because Gulay lang. Love falls happening to me. I found a sorry, don't leave me. This is the game. Love
far. I decided long ago never to walk alone in one shadow. If I feel or if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what you take from me, you can't take away my dignity. Because there's good evening sa all. Pa-thumbs up. Sayang sa view. Pa-thumbs up. Thank you. The great rest Oh my God. I decided long ago never to walk away in one shadow. Hi guys. Playboy wine, TV wine. Because every time I ikaw bahala. Pwede tuloy mo dapat.
Ada niya ha? Oo, hindi sang. What in life, 200 ping. Hey, what's up, bro? Hi, what's up, bro? No common. Bye, Thanos. Hi, Thanos. Thank you for the thumbs up. English, you look Filipino. I'm Filipino. I'm Filipino. What in the 200 ping? Filipina. I'm Filipina. Where are you from, sir? Ma'am? Where are you from po? Thank you. Thank you for watching from Philippines. Do you speak English? I speak English. I'm half Filipino, but I don't speak Filipino. I speak a little English, basic English. Where do you live now? Where country? Where do you live? What in the 200 ping? Why what in the 200 ping? What means ping? But I don't speak Filipino. Why do you don't speak Filipino? Hi, Thanos. Hi, Thanos. Si Thanos. What in the Philippines? Ah, you live here in the Philippines? But you can speak English? Vacation here. Thank you for watching. I was in the US my whole life, then moved to Philippines. Ah, okay. Hello po, Mel Littner Kalingo. Hi, Mel Littner Kalingo. Good evening. I was in the USA my whole life, then moved to. Ah, okay. How old are you now? Your parents speak Tagalog in the Tagalog language. There in the USA. Born po ako sa Filipino. Born Filipino. Ah, okay. Born Filipino. Hi, Philippines. Good evening, Philippines. Yes, Dido, but they speak Bisaya. Ah, they speak Bisaya. I'm Bicolana. I'm from Bicol Province, Philippines. But you can speak Bisaya than Tagalog. Oh my God, why big? My mom is Filipino and my dad is from USA. Ah, okay. How old are you now? You just vacation here in the Philippines or you work here? Oh, yeah. Hello. Ayaw ko sa Malabon, naghiram ng bahay kasi wala kami bahay. Hinihiram pa rin bahay. Baka pwede nakitulog lang. Pwede maghiram, pwede mag-rent. Pwede pala hiramin yung bahay. Pwede nakitulog, ganyan. Renta. Mail letter. Kalingo. Thank you for the thumbs up, guys. Salamat.
It only reminds me of you. How old are you now? What in the 200 pin? Thank you for the thumbs up. Thank you so much. Salamat. I have a 2 million thumbs up. Salamat. May isa pang bahay sila. Okay. Tapos, pinahiram sa inyo yung bahay na isa. Okay. Kasama mo yung mga family mo, Mel Leitner Kalingo. Kasama mo yung mga family mo sa Malabon. What? Tapos na magluto. We're going to eat na. Kakain muna ako kasi may kiramay. Makikiramay ako sa ano. Okay. Paraon. Muna na ako kumain. Ay, kain. Kailan birthday mo? February 2. Tapos na, sayang naman. Yes po, February 2. Pero tumatanggap pa po ako ng guest. Birthday guest. Kulang ba? Di pa ba sapat? Inubos ko lang panahon ko sa'yo. Kain po gulay. Gulay tayo. Gulay lang. Gulay, kain guys. Ako sa September 21. Advance. Happy birthday. Kain. Gulay, saka tuyo. Aga kakain kasi may pupuntahan. Tuyo. Advance, happy birthday. Kasama ko yung mga magulang ko, nanonood sila ng TV. Kasama ko din anak ko, naglalaro pa doon. Kain, kain. Kain, guys.
Hans po ako. Nanghiram ng account. Hans yung pangalan mo. Makato na kita. Makato na? Makato na? Ano yung automatic? Kung may kang kaso daw. Ama, hindi na ito makato. Pinagda ako na hindi. Ano yan? Kadabi kong takato. Sabi ko niya na lang. Ano ako daw? Ikaw. Sabi ko niya. Kay nagdama ako niya ng kono. Ikaw. Ano mo ng ulo ko? Tapos ipag nangyari ko. Paano? Nasala mo. Sulit pa sa kawang sulit. Kaso lang ano yung binisa. Sara lubi. Malain yung talagang pamatik ko na hayo na talaga. Mga kung painin, nagkatok sa anak. Kailangan may akapin para sa kamot ng libre. Nakalive ako sa YouTube. Ay, nakalag ka. Hindi lang. Hello. May Sa crowd. YouTube. Dito ba ako nag-live? Grabe, maraming galing mo nag-live ka. Alam mo? Maraming. Pakaong gulay. Ilang taon ka po? 40 years old. 40 na. 40 years old na si Has. Host na ikaw. Ha? Sino ang host ikaw? Ako. Kaya pa nag-live. Pag-irog sa pag nag-live. 40 years old na. Kain! Pag man. Nagagapit man. Ha? May nagsimbag. Ayun. Simbag ko na po. Ay, pag una ako nagsimbag sa ano. Simbag ko na po. Ha? Simbag ko na po. Ay. May maabot. Lalaki. Mga ngayon pa ako magiging tinakabata pa, be. Bata ka pa, be. Then, advance happy birthday. Ay, mas inisumato na kaabot dito. Ha? Nababati yan? Oo, nakalive ako. Oo nga yan. Sorry. Parang saan naman? Facebook mo lang. Hi, thank you so much for my 4 million viewers. 4 million. Fine. Mama? Kung namako ka? Ha? Namako ka? Diri si Manay Abit. Kung mao? Halos punta ako sa aga ng hapon na. Napahilat ka? Kain po. Kain tayo. Vlogger din po ako, Milan Kalinggo po. Sige, ano kita? Pagkatapos ko, i-ano kita? Wait lang. Paano ba kita? Comment ka sa ano ko, sa video ko na in-upload kasi baka hindi ko ulit makita yung ano, yung message. Para i-remind mo ako yung Milan Kalinggo. Baka makalimutan ko. Hindi ko ma-screen share. Para makasubaybayan kita. Sige, sige.
Para maano kita ma. Samantala, magsasagot ang investigation ng Philippine Basketball Association kaugnay ng pangyayari. Pero sa isang direct message sa ABS-CBN News, sinabi ng mga kamain na muli magkakaroon ng pag-uusap si Brad at si Morales bukas, araw ng Huwebes. Siya si Rosa. Sayang ka diyan. Ano na yung salamat? Usman. Pesos delivery rights sa ilang palengke sa Sitio Belico. Wala pa. Okay, sige. Bye-bye, kasi may puntahan ako. God bless. Sabihin mo kapag mag-finish ka na ng vlog. Sige, alis na ako, be. Kasi may pupuntahan kami. May kiramay kami. Salamat. Thank you. Thank you sa panood. Bye-bye. Sasabihin ko po. Sige, sabihin ko po. Sige, be.